Good day everyone! We're going to make ube chiffon cake. And also, makikita din po natin kung ano ang difference ng chiffon cake na in-invert o binaliktad sa hindi binaliktad habang pinapalamig. Pero, gawin po muna natin yung ube chiffon cake and this time, no ube powder or ube halaya naman tayo. Combine flour, sugar, baking powder, and salt. In another bowl, combine egg yolks, oil, water, and ube extract. I used Bakersfield ube flavored or flavocol po. Then combine wet and dry ingredients. Mix until smooth or free of lumps, then set aside. For the meringue, combine egg white and vinegar, then beat until frothy. Then gradually add sugar. I-beat siya until stiff peak but not dry. Tapos po, wag nyo ring i-overbeat si meringue. Kasi kapag na-overbeat siya, mag-o-overexpand siya while baking and then magko-collapse siya after. Tapos, ang white vinegar po is just a substitute for the cream of tartar. If may cream of tartar po kayo, yun na lang po yung gamitin nyo. Sa paggawa ng meringue, make sure po na yung whisk and bowl nyo is grease-free. Pwede nyo siyang punasan ng konting vinegar para ma-remove yung oil. Better din po na gumamit ng metal bowl kasi yung mga plastic bowls, kahit malinis na minsan, may natitira pa ring oil. Gumamit din po ng room temperature na egg whites. Sa paggawa ng meringue, bawal lang may oil or egg yolks, not even a drop po. Mahihirapan kasi si egg white na mag-whip pag meron siyang oil kahit na konti. Ang egg yolk po is fat din kasi. Mag-separate po kayo ng egg yolk and white sa separate na bowl para hindi malagyan ng yolk yung egg white na iba just in case mabasagan po kayo.
Then mag-add ng konting meringue dun sa butter. I-whisk siya lightly just until combined para lang mag-lighten or mag-loosen yung mixture para mas maging madali yung pag-incorporate nung natitira pang meringue. Then add the rest of the meringue. Then gently fold in using folding method. Ika-cut siya sa center and then ifo-fold siya over habang ini-scrape yung side at saka yung bottom ng bowl. Huwag i-overmix para hindi mawala yung mga bubbles. Tumutulong kasi yon para maging maalsa yung cake at saka para maging malambot siya. Gagamit din po tayo ng ungreased na baking pan kasi sa chiffon cakes, kailangan niyang dumikit sa side ng pan para umalsa. Kung meron po kasing greased yung pan, magdudulas po siya. Then gently pour butter into a lined and ungreased baking pan. I'm using two 8x3 baking pan po. Then itap siya for few times para ma-remove yung ibang malalaking bubbles. Bake in preheated oven at 300 degree Fahrenheit for 55 minutes or until done. Time and temperature depends on your oven po. Do not open din po yung oven nyo for the first 20 minutes or mas better po na wag nyo siyang bubuksan hanggang maging fully baked siya. Kung kailangan nyo pong buksan yung oven at i-check yung cake nyo, gawin ito ng mabilisan para hindi bumagsak yung temperature ng oven nyo. Sa chiffon cake po kasi, mahalaga po na ma-maintain ng oven ang temperature nito. To check for doneness, mag-insert ng toothpick. Kapag lumabas siya ng malinis, okay na po yun. This is optional po. To prevent from shrinking, you can drop it but not that high to remove some steam. Then invert the cake immediately. Makikita natin yung difference later. Yung isa, itinaob natin agad-agad and then tong isa, iwanan lang natin siyang ganyan. Tap the side to remove the cake from the pan. Balik po tayo dun sa pag-check ng doneness ng chiffon. Just like other cakes po, okay lang na kahit may konting crumbs na kasama kapag tinusok siya ng toothpick kasi naluluto pa naman siya habang lumalamig. Okay lang po yun, hindi naman siya underbake. Pero sa chiffon cakes po, better na ma-overbake siya kaysa sa ma-underbake. Syempre hindi naman yung sobrang overbake kasi baka mag-dry na po yun. Okay lang po yung may kasamang konting crumbs or yung malinis na talaga yung toothpick kapag tinoothpick test siya. Kasi, ang chiffon cakes po, pag hindi pa luto tapos tinusok nyo siya ng toothpick or ginalaw sa pwesto niya sa oven, possible na bumagsak yung center ng cake po. So, bago nyo siya tusukin, pwede siyang i-press ng konti para malaman kung malambot pa yung gitna niya. Or kapag nag-spring back na siya, okay na po yun. Then, i-double check nyo lang by inserting toothpick na lang din po. Balik po tayo dun sa cake natin.
Yung cake po na in-invert natin is mas fluffy kesa dun sa isa. Though pareho pa rin naman po silang malambot. Tapos, yung isang cake na hindi natin in-invert is na-deform din po yung shape niya. Guys, kung na-experience nyo po yung mga nagko-collapse na chiffon, nagiging hollow yung bottom, na-experience ko na rin po yan at na-experience pa rin hanggang ngayon. So don't give up po, kaya natin yan.